Hi guys! Welcome back to my vlog. For today's video, nandito nga tayo sa Jill and Pops dito sa Taytay Rizal. Bumungad nga sa amin ang napaka-aesthetic at very Instagrammable na vibe nito. Ito nga pala ang kanilang menu. May burger, may fries. Ang kanilang main entry na crispy pata, pork tonkatsu, kare-kare lechon, breaded pork chop, sizzling sisig, chicken inasal, grilled pork belly, may salad, may ramen, may sandwich, may sushi roll, and tempura. Siyempre, hindi mawawala ang kanilang all-day breakfast. Pancakes and waffles, pasta and pizza, at syempre ang kanilang mga sweet treats. Merong cakes and pastries, merong coffee, milk tea, fruit tea, non-coffee, and ice blend. Ito nga pala ang aming mga in-order. Miruki ramen worth 270 pesos. Classic pancakes worth 189 pesos. Golden waffles worth 259 pesos, chicken tenders worth 190 pesos, sizzling sisig na for sharing na 275 pesos, 6 pieces chicken wings worth 229 pesos, all-day breakfast pork tocino 230 pesos, lechon kare-kare for sharing 450 pesos. Ito nga ang bubungad sa'yo pag galing ka sa parking area. A must-visit cafe and restaurant dito sa Taytay Rizal. Thanks for watching. Like and subscribe.